Hello mga guys, magandang hapon muli sa inyo. Dito tayo ngayon sa mag-assemble tayo ng car stereo. Pawiringan natin. Ito yung model niya mga guys. TEHP7650MP Pioneer. So guys, yung wiring niya, ito yung negative, black, positive yellow, illuminator, yung light, tie together sa yellow, yung accelerator, kung baga sa may kakabit sa sasakyan, ito yung dumaan sa susian, accelerator. So kukupol natin yung red, luminous, and yellow, positive. So ito guys, magkakasama ito, itong tatlo na to. Ito yung negative ground. So yung yellow, red, and yellow, luminous, and accelerator, kasama mga to. Ayan guys. Ito yung kanya, yung black gray. Ito yung front speaker, right, and white gray, white black, and white is left speaker. So yung mute, not in use, green, rear speaker, left, violet, rear speaker, not in use. So bali ang gamitin natin lang mga guys is front speaker. So yung extension, yung subwoofer, hindi siya ginamit. So not in use. So bali ito yung speaker na gagamitin natin, Sony. Ito yung power supply natin mga guys. Okay mga guys, sundan nyo lang ako kung paano gagawin ko at wiringan natin. Hello guys, ito na yung natin guys. Testing na natin. Ongoing ang testing natin guys. Ito yung set natin ang CD. Equalizer. Guys, ito na yung kabuuan niya guys. Tested na siya. Huwag niyong kalilimutan na i-like at i-subscribe ang aking channel mga guys, Yo Creator TV, para maging update kayo lagi sa aking mga i-upload. Huwag niyong kakalimutan na i-push ang bell button mga guys, at i-like and subscribe na rin mga guys. Ito yung natin, yung power supply natin mga guys.
12 volts, 3 amps. Ayan natin yung mga natin. Yung speaker natin, Sony. 7 watts lang to mga guys, yung speaker natin. Feature and subwoofer speaker. Yung kabuuan niya mga guys. Iwan natin yung wiring natin yan. So yung extension ng one subwoofer natin use. So guys, ito na yung sound ng car stereo na in-assemble natin mga guys. Testing na siya. Check natin yung wall niya. Equalizer. Ito yung pan natin guys, power supply natin 3 amps, 12 volts DC. Yan yung setting niya, 12 volts.